Hello guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, I'm with Johan. Say hi love. Hi! Ayan. Today guys, ang kakainin po namin ay lechon belly. Ayan. We have a special collaboration nga pala guys kay Momshi Babes. Hi everyone! Welcome back! Hi everyone! Welcome back to my channel, Momshi Babes and hello! Hi everyone! Welcome back to my channel, Momshi Babes and Diyan po. Ako gusto ko pala sa Tarlac. yo, no? Perfection. Nagulat siya. Tinanggal ko yung sabaw. Laki oh. Subscribe niyo po yung Momshi Babes, mga friendship sa Alcobar KSA. Yeah. So much sa walang sawang pagsuporta sa amin ng aking mga anak. Thank you so much po. At kung bago kayo sa aming channel, please don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod naming mga videos. Leave the comment below. Bye! Hope you enjoyed watching. Ayan. Thank you so much, Momshi Babes, for giving us opportunity po na makakollab kayo. Ayan. Thank you so much. Napakabait po niya. Sobrang isang message ko lang po sa kanya at pumayag siya kahit po ako isang maliit na mukbangers pa lang. Ayan. Thank you so much, Momshi Babes. Thank you so much, Aya and Kuya at saka si GF. Thank you so much, Kadonya. Ayan. Say thank you, love. Thank you po. Ayan. Let's begin, guys. Let's eat. Kain na tayo. Ayan. Ngayon po, ang kakainin natin is yung lechon belly or itinurbo po namin na BellyChon. Ayan. Tingnan niyo po siya kung gaano kalutong. Ayan. Diba? Sobrang lutong niya. Wow. Diba? Ayan, sobrang lutong po niya, guys. And we have kimchi po here on the side. The back pala. Ayan. Mang Tomas and my special sauce. Ito nga pala, guys, nilagyan ko rin ng sambal sauce ng Amsel. Ayan. Lalo pong sumarap itong special sauce ko. Ayan. We have samjang paste. Ayan. Naglalaway na ako, guys. And drinks po, water. Yan. Ayun. At saka po sa gitna nilagyan niya po ng tanglad or sale. Yeah, or lemongrass in English. Ayun, guys. Hatiin na natin tong lechon belly natin kasi gutom na po kami. Tatanggalin ko po itong... How can I cut this one? Huh? I don't think it's luto. Luto ba siya? Luto. Oh my gosh. Ikat ko muna. Mas muna dito. Ikakat ko naman. Sabi muna ito ba? Baka tayo May banda dun sa may... Kung may banda dyan, dito may banda. yung ano yun? Huwag may banda muna dito. Dito muna. Ano? Dito muna. Yung una mong kinat. Ito. Hindi daw luto. Feeling ko hindi. Hindi ba? Luto ba? Luto yan. Pag juicy, luto na. Hindi. Ito kasi yung nahiwa ko, no? Kailangan kasi putulin muna natin ito. Tulungan mo ko. Let's eat, guys. Let's begin. Kain na po tayo. Ayan. So excited to eat. 1 cup of rice. Again. But sarap. Get that one. Oh, this one. You want this one? Okay, I'll get that one. What is it? Hi.
Look guys. Ito po yung pinagtali namin is yung tali ng bigas. Oh, shit. Naglalawin na po kami guys. Pero gusto ko tong balat. Look. Try natin yung balat. Yup. Don't forget to subscribe po to Ma'am si Babes, mga kadonya. At saka si kuya ko rin po yung nagtali. Sa Yeah. lechon belly. Ang sarap. Malutong siya hanggang sa dulo, guys. Sarap. May parang rib siya. Sarap. Musok pa guys. Yung langaw. May tanglad po siya, guys. Sarap. May spoon po kami dito pero di po namin nagawa kasi masarap po nakakamay. Lambot niya, grabe. Yung baboy namin, hindi siya, yung pork namin, hindi siya masyadong mataba. Malaman. Yeah. Ay, May mga langaw guys. Lasang-lasa may tanglad or lemongrass. true. Sarap niya. Ching. Init. Try ko nga sa Mang Tomas lang. Sarap. Alam ko niya. Napaka-juicy niya, guys. Okay guys, so Gusto ko ng balat. Penge. Can I have one? The other side. yeah. Sarap. Sarap niya sa Mang Tomas din. Sarap. Sarap pala siya sa Mang Tomas, no, love?
Mm. Mm. Pinagandahan namin to guys kasi di kami kumain ng lunch. Ito na yung lunch pati dinner namin. Yeah. Pinagandaan po namin to dahil makakakulap po namin si Ma'am She Babes. Mm. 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 Sarap. Sarap. Ang lutong. Sarap. Inawisan na ako. Sa anghang at sarap. Sarap. Tignan niyo po siya. Sobrang juicy. Ang lambot. Thank you, Lord. Ito. May ribs ito, guys. Sobrang sarap. Mga kadonya, don't forget to subscribe po kay Ma'am She Babes. Sobrang sarap po ng mga niluluto niya. And she's a Bicolana rin po. Magka-Bicolana po kami. She's from Sorsogon. Ayan. Pag-subscribe po rin siya, mga kadonya. Mapapatakam po kayo dun sa mga niluluto niya. Habang galing niya rin magluto.
Mmm. Mmm. Sarap. Sarap talaga ng balat niya, guys. Mm. Oh my God. Wow. Oh my God. Oh, lambot niya. Mm. Mm. Sarap ng ribs eh. May whips. Yeah, this one is the ribs. Mm. Can I have Yeah, of course. Oh. unlimited? Oh, look at that. Uusok pa. Kukunin ko yung ribs. Ito lang. Sarap. Mm. Mm. Kakat ko siya, guys. Mm. Pinawisan ako. Sarap. Ang tumas na may dip. Mm. Mm. How's it? Good. Mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Kimchi. Mm. Mm. Yummy. Mm. Sa ilalim yan. Mm. Mm. Grabe. Mm. Mm.
May tanglad siya, guys. Sobrang daming tanglad. You can get this one. It's malambot. Double dipping. Get na. Sarapan yung baby ko, no? Yan. Ako hindi ko naubos yung rice ko kasi nasobrahan ako ng pork. Yeah. Good po yung ribs. Yeah. So guys, I'm full. Oh, honey's full. But Mom, I don't know. Full na rin ako. Kaya lang gusto ko lang tong ribs. Thank you so much, Mamsi Babes. Say thank you, love ko. Thank you po, Ma'am si Babes. God bless po. Ayun. Busog na po kami. Let's have our drink. Cheers. Thank you, Lord. Nabusog na naman po kami. Ayan. Thank you so much for this blessings for every day po. Thank you, Lord. Amen. Amen. Ayan. Thank you so much po, Ma'am She Babes, sa pag-collab po sa amin. Thank you so much po. God bless you po. Thank you, Aya. Thank you, Kuya and GF. At mga kadonya, please don't forget to subscribe to Ma'am She Babes channel din po. At mga kamamshis po, thank you so much. God bless. What will you say, love? Don't forget to like, share, and subscribe, and turn on the notification bell para lagi kang updated sa mga video namin. Ayan. Stay safe, everyone. Bye!